Yes, good morning mga kabeli. So ngayon, magluluto tayo ng panangalian. Ako naka-duty ngayon. So ang lulutuin natin, pesang tilapia. Ito yung pesang tilapia na pinrito ko muna bago ko siya sabawan. Kasi para hindi masyadong yung lansa. Tapos sila misis, nandun. Pumunta sila sa pet shop. Kinuha si Clark, yung aso ni Nadine. Yan. Tapos bibili kami mamaya ng mga isda ni Ayla. So namatay kasi yung mga isda ni Ayla, yung nasa aquarium niya, so dadagdagan lang daw natin. Alam mo na may mga bata, mga kabeli. Pagdating sa mga ganun gusto nila parati sila nauna. So sige mga kabeli, tingnan niyo 'tong lulutuin ko. Kung bang magugustuhan niyo, sana magustuhan niyo para dumami-dami din yung views natin. So, shoutout Sir Manny DC16. Yun, nakausap ko kanina. Medyo nagloko lang yung medyo umina yung volume So, sige, tignan nyo to. Tapos mamaya, nasa po kami. Nasa bilihan ng mga isda. Okay, thank you. Ito, start na tayo. Ito yung pritong isda. 1 kilo po. Binili ko yan kanina. Tapos pinrito ko bago ko siya lutuin. Kasi para hindi masyadong malansa. Kasi pag hindi mo pinrito, may lansa po siya So tapos ito yung ingredients natin. Bawang, sibuyas, luya, sili. Tapos meron tayong pechay Tagalog. Pechay Tagalog po linalagay ko, hindi repolyo. Yung iba repolyo linalagay. Conforme po sa gusto nila, kung anong gustong gulay ng mga bata. Ito kasi gusto ng mga anak ko to, kaya siya inaano ko. Isa kasi pag repolyo hindi kinakain So tapos may patis tayo, mantika, tapos konting bacon. Tapos yun, yung sikreto ni Mrs. sabaw sinaing. So maganda kasi sa sa mga sabaw-sabaw, sinigang, linaga, yan, pesa. Kaya gumagamit kami niyan. So sige mga kabeli, yan lang ang ingredients ko, wala nang iba. Pesang Kapampangan kung tawagin to. Si nanay kasi, yung nanay ko na yumaon noong nakaraang taon, ganyan siya magluto ng pesa. Piniprito muna, mapadalag man yan, tilapia. Kaya inaano muna. So, na-adapt natin yung pagluluto niya kung paano. So, sige mga kabeli tignan niyo po kung paano ako magluto. Thank you. So, mga kabeli, game na tayo. Pesang Kapampangan. So, buksan natin yung kalan. Painitin muna natin itong kawali. Kasirola pala. Kawali. Tapos mantika. Yan, konti lang. Isusutay lang natin yung bawang, sibuyas, luya. So, nandito na yung mga bata. Kinuha kasi yung aso ni Ayla. So, ano yung tsura ni Clarky? So, mga kabeli, ito, bawang muna ako. So, bawang. Okay, thank you. Actually, mga kabeli, pwede na isunod yung luya. Kasi hindi naman masyado nasusunog to. Di kagaya ng sibuyas. Ayan. So, pagluluto ng pesa, uling-uli na yung isda. Kasi luto na to So, pakukuluan muna natin. Titimplahan na natin to. Kasama yung pechay. Saka natin, pag malapit na maluto, lalaglag na natin yung isda. Saka natin sasabawan. So, medyo maingay sila misis kasi kararating lang po nila yun, nakalbo nila yung aso ni Nadine, Clark. Mamaya papakita ko po sa inyo. Kasi hindi na ako nakasama sa kanila. Yung pamangking ko nag-drive ng tricycle po, hindi sasakyan. So, ganyan lang po. Para ka nagtitinola.
nangyari? Kalbo. Nakalbo na si Clark. So, ayun. Mga kabeli, okay na tayo. Pwede na tayo maglagay ng sabaw. So, ayun na. So, ito mga kabeli. Sikreto ni Mrs. Sabaw sinaing po. Nakabili kang pagkain. Magkano pagkain ng aso doon? Mga alphon, 30 ng 15. So, nagdagdag akong tubig mga kabeli. Ba't di ka pa bumili doon sa binibilan natin? Saan? Pakasarado eh. Sunday. Doon sa may, sa may malapit sa poultry. Ay, oo. Palengke. So mga kabeli, bumili kasi ng pagkain ng aso. So sabi ko, ba't di bumili doon sa dati namin binibilan? So pagkakulo na ito mga kabeli, maglalagay na tayo ng patis sa konting bechin. Yun lang ang pampalasa na ito. Bechin, saka konting, patis, saka konting bechin. Kasi itong mga, Si best friend nandiyan. itong mga tilapia, may ano na kasi to, may timpla na kanina, may asin na to bago prituin. Kaya may konting alat na po siya. So mga kabeli, kumukulo na tong tubig natin. Pwede na natin lagay tong sili, patis, saka konting bechin. So maglalagay na tayo ng patis mga kabeli. So siguro mga 4 tablespoon sa 1 liter na tubig. Tapos konting bechin lang, mga half teaspoon lang po siguro to. So mga kabeli, susunod ko na itong pechay. Kasi pag hindi mo, inuna mo yung isda mga kabeli, nadudurog. So ito, mga 5 minutes lang siguro kumukulo, tapos isasabay na natin tong natin, isda. Pakukuluin muna natin, saka natin ilalagay yung isda ngayon. Dino ka na? Pinoy, dun ka lang muna. So mga kabeli, pwede na natin lagay yung isda natin. Yan lang natin, ayos lang natin lagay para pagkuha natin mamaya, hindi madudurog yung mga isda. Yan. Kasi yung pechay Tagalog mga kabeli, gusto ko yung lasa niyan eh. Kaya lumalasa, hindi katulad ng repolyo. Repolyo kasi hindi lumalasa eh. May lasa siya, kaya lang di ganun kasarap ng lasa ng pechay Tagalog. Ayan. Lulubog lang natin. Siguro mga 5 minutes, medyo lumasa na yung isda. Pwede na natin hanguin. So, lagay natin to. Ito yung mantika niya kanina. So, takpan natin. 5 minutes. Pwede na kumain. Mga kabili, okay na ngayon yung natin, pesang Kapampangan, kung tawagin ko. So, ayan na. Nag-oily na. So, sige. Eto, tignan nyo po mga kabili. So, finish product natin, pesang Kapampangan, pesang tilapia. So, thank you. Ito na po yung itsura ng pesang Kapampangan. Pesang tilapia, kung tawagin dito sa kaya lang dito kasi sa Bulacan, sa Maynila, hindi nila piniprito yan. So sa Pampanga, napulot ko kay nanay, piniprito po yung isda bago sabawan. So yun, mga kabeli, eto na po, thank you. So tignan natin yung aso ni Ayla, bagong dating po kasi, galing sa pinagupitan nila. 2,000 years later. So ngayon mga kabeli, nasa kami, shop ng mga isda. Ayan, si Bunso, nagpabili na naman ng isda niya sa mami niya. So tapos si Clark, yung aso niya, nando sa pet shop, nagpapagupit. So
yan ang lakad namin ngayong araw na to. Ngayon, kasi ngayon, Sunday. So, yun. Yes, mga kabeli, ito si Ayla, bumibili ng isda ngayon. So, Din, may napili ka na? So, yan. Namatay kasi yung mga isda niya dahil hindi ko alam kung ano yung ano. Kasi yung mga suso sa aquarium niya. So, medyo nagka-problema. Kaya nabawasan yung isda niya. Wala pa napili. Ito maganda din. Ano napili mo? Tapos may mga mer. Haluan ng iba yung Saan napili mo dyan din? yun nga yung moli oh. Alin na gusto mo dyan? Anong binili mo? Molly? Yan ito rin natin. Itong mga itim na doon ang tawag dito. Mga kabili, daming isda rito. So, ang alaga ni Ayla, isda, sa aso. Kaganda. Kasi Ayla kasi mahilig sa isda. Kaya pag napupunta kami sa sa mga gantong tindahan, nagpapapili talaga siya. Ito, masarap sweet and sour, oh. Yan, sweet and sour. Ang cute! Ang cute! Anong tawag dito sa balon mall po? Balon mall eh. Yan na lang po na. Ay, kulay. Kababa. Hindi mga kulay na. Daming isda, mga kabeli. Ito, mukhang isda, oh. Kuya, anong tawag din sa may mga kulay green? May kulay green. May balon. May balon. Pwede siya nihalo sa mukha po. Pwede. Okay, siya mga. Lato naman yung biscuit. Ito, Silver Arwana. Dati nung bata ako, yan yung mga sikat, eh. So, tapos si Clark, kiniwan namin dun sa pet shop. Ito, ganda ng setup, oh. Naglinis kasi, nagkamatayan ng iba. Paano kung lang paglilinis kung ginagawa? Yan kami nililinis din dito natin. Sinasabon. Sinasabon. Bawal talaga. Baka po ang makarin mo. Mga kabeli, hammer, oh. Hamster. Hamster pala, hammer pala, isda yun. Okay no? Ayan, oh, 200 fair. Per piece, 350 isang pares. Ay, bago. Okay, salamat, boss. A few moments later. So, mga kabeli, ito yung aso ni Nadine. Naku, wag mong halikan yung aso mo. Bango-bango naman na Yung forget mabangoy, nahalikan mo na. Ito. So, mga kabeli, ayan po yung aso, kinalbo.
Nagkaroon kasi siya ng alaga eh. So, huwag mo nga halikan. Hello, Clark. Bitawan mo siya, nak. Tingnan na yung tsura. Naku, parang mukhang ka, Clark ah. Ano, okay ka lang? Okay lang? So, yun, okay na. Doon ka kay Ate Ayla mo. So, yung isdang binili mo kanina, nasa na? Nandito na. Nilagay mo na? Yes. So, ayan mga kabeli, ito yung isdang binili ni Ate Ayla kanina. So, ilan yung natira nung nakaraan na bago mamatay? 4. So, ayun, bumili sila ng ilang piraso para madagdagan lang yung alaga niya. Ayaw kasi manahimik eh. Ayun, tapos sila Mrs. Ayun, naglalabas si Mrs. Clark! Mukha ka ng hindi ka na mukha sang gano'n, mukha kang kontrabida ngayon sa pelikula. Si Mrs. Tama mo si... Ayun o, may bisita pala ako. Hindi na ano. Hello, baby. Bless ka muna kay Ninong. Pinapanood sa store namin. Ayun, pinapanood mo ako? Ay, si Mrs. naglalaba. So, ayan nakarap ka muna dito para makita ka ni Daddy. Yan. Okay. Kaway ka kay Daddy, dali. Dali. Yan, iya. Mag-viral ka. Sige ka. Oo, so mga kabeli, ito kasi inaanak ko to si Alexa. Dito ka lang baby, wag ka muna uwi ha. Laro ka, dito ka kakain. Sino kasama mo? Ay, ikaw lang, inatid ka. Sige, laro lang kayo ni ate. Thank you. Mga kabeli, hanggang dito na lang po yung vlog ko. Nakapagluto tayo ulam, nakabili tayong isda, napagupitan si Clark. Tapos may bisita akong isang mataba. Magay ka baby. Hello! Yun, inaanak ko po yan, anak ng pamangkin ni Mrs. So, maraming salamat po. Shout out, Manny DC16. Maraming salamat po sa inyo. Thank you.